Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag ang bigat yu amin nga sa nga pada papagayam. Manay po dito Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay ti programa, Dear Manong Nemi. At ito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumabkablawag iti nembag bigat, nembag nga aldaw, nembag nga oras, kadakayam sa kapara. Padaanan nyo papagayam. Di ba kasalitaan ni Eloisa Anapauluan Birkog! Yun. Nadagsan sa launa dyan, bagata nga Birkog, una dyan nanakaw. At sino ti Birkog, ano man nanakaw. Padaanan nyo papagayam. Can pakishare the program tayo, please. Share this program. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, mas daaw ni Arnel idi bagak Manong Nemi nga siyak itan dagilibre. Inteng kampa nagmerienda idunumteng tibekan period mi. Ada kami idigin Manong Nemi iti 4th year high school. Nas daaw. Itamang bay lang sikat nagilibre Eloisa. Saan nga mabaling ko mga sika nga bota babae iti kinatawam kat siyak ti lalaki. Napiyalaang mo ta, pang supapak ko, Arnel, iti nakabaybay nga sikat agilibre, nga no daduma, mangmangtid ka pa iti gatang ko ti. Apay, kuha, istoryekto king ka. Kang ganayon ngamin nga magibit Manong Nemi. Taidi, tawampay ni Papa Manong Nemi, disidong mi, kada mama, kad nagitiduakab sat ko. Ni ading ko nga Mimi, kastamot tayo ka ni June. Tatalo kang nga kakamsat Manong Nemi. Kaya siyak tinauna. Ni Mama, makitagtagad lang iti may isa nga karinderya iti asudag mi ang pangaldaw. Uno ag per day, uno ag sweldo iti tunggal aldaw. Kaya nagrigat na idi Manong Nemi nga isakad, ti pa nagbiag mi nga upat. Talo kang nga kakamsat sa isuna. Idi. Ta saan pa nga nawayawayaan ni Papa. Nabalon kami ni Papa Manong iti kaso nga robbery. Nga tiyan mo idi Manong Nemi ni Arnel kat single parent ni Mama. Agpay sumit, single parent. Nga timbagag idi kat nagtalaw ni Papa. Pinanawan na kami ni Papa. Mabainak Manong Nemi nga mga ibaga nga si babalot ni Papa. Iti kaso nga robbery.
Ngayon dimtengen ni Papa manong nemi kat adda na suro ka makabulan nga agtrabaho akas ta empleyado iti may nga pabrika manong nemi. Kat kabuta nagsweldo medyo pa nakilumit tinted ni mama nga allowance ko iti daytang aldaw iso ako nakini Arnel kasak matentag libre. Dayta tinistorya kini Arnel. Ken mo sa wala Luisa. Sana kay nga pinanawan ni papang mo nga nagsinadagan ni mamang mo. Sorry. Mabay na kami nga mangibaga nga ni papang ko kat si babalod gabati kaso nga rabiri. Kadi. Apay kumana kumat kabaim mo. Ang bali at na naikaro na maten. Naikaro na. Mano nga tawad na nga naibalod? 5 years lang. Hamatunin na nagsen di basol na. Takas la, nairamraman lang. Napilipilitan lang ni Papa. Sa mesa, nagsingsingpit mo. Gusto nga dahil laeng. Tinapadag ita, Elusa. Nawaya-wayaan na ni Papang mo. Sa anin gagmay mesa ni Mamang mo may sagat ti panagbiagyo. At dan ni Papang mo, ket, ano trabaho na nga ron? Factory worker. Kadi, At sabi ko saan nanton nga masublyan di panagbirkog na. Ano nga panagbirkog? Panagtakaw na ko na mo. Dagdagsun mo ito no birkog. Kasta kami ti araramatin nga mga kuriya duma. Birkog! Kunado no ka. Birkog! Kunada. Napilitan lang ni Papang ko. Magipit kami unang aming idi. Iso nga napilitan nga si Murot. Manot taon ko, dito ko nam. Antak pala elementary adi. Hanta pa nagamam mo. Itatagradwara ko ti high school. At nanisuna. Kat syempre, nakananamang agbasak iti college. Amom no saan nga nawayawayaan ni Papang. Kat sana nga matulungan ni mamang agtrabaho. Ti amok hindi ka talagang sana ka makapag-college. Magpatinggak lang ti high school. Ala, sabi ko mga rod, tayo ito naggraduar na ti high school, agkaskolaan na ito malaeng, iti kolehyo. Ano kami talang nga kurso? Baka nursing. Haan? Accountancy? Oh, agpatpada ta. So nga masapol nga same school same course. Tapno kang kanayan talatang agtintinolong. Tapno adada nga mabukel. Ti anya. Amumlatan na, sweetheart. Ito ka mo rin. Abay, nakaskas daw ka di. No, idi pa ilangan na inlabag ka. I love you, Alisa. Ore no ti amakit ex-convict. Ore ti ni papanggukit naibalod ka po ti kaso ng arabiri. Anak ko mag-connection na iti data. Tinaskan ka ti patpatik kay Loisa. Ubing tapay. Ubing tapay. Ngayon kayat ko, nga saan ta nga agin na dayo. Nasapol nga, adda ka, addaak. Ito nagbasa ti college. Tapno, agtinulong ta, kat pagbalin tang inspirasyon ti relasyon ta. Ngayon sakbay manong nemi iti panaglulukat ti klase. Panag-enrollen para iti college manong nemi. Iti tabaga ni mama kaniyak. Anak, baka no, saan ka nga makabagbasa ita ti kolehyo? Tabay mat ma. Uy, mati Agsarting ka pa lang. Tumulong ka ng trabaho. Umay kag trabaho sa di karinderiya. Agkasabulan kami tinayon ti kadwami. Takayat mga, apay mo awanin trabaho ni Papang mo. Apay nga man trabaho nan. Naglisto mo tin? O umpay talong bulan na? Kung amin, naamuanda nga peke, medyo application na. Ano nga peke, pagbagay ma? Dadya NBI clearance na. Kwa, naipamuspusan lang. Dapat siyang nga
ikan dati na pintas nga record kat ex-kumbi kisuna at kaso na nga robbery. Iso nga naaduktalan da nga asya iso inikat da. Ang paunay mo ten? Hindi po kati tada kaso nan? Katao, ikatan dala tati trabaho nan? Kasta talaga anak. No, ada bad record mo, makaala ka man ti barangay clearance, police clearance, kada NBI clearance. Angem, iso nga mako nga clearance. Saan nga clear ni papang mo na nagkakaso nga rod, ka na ibalod? Kasanood din ma. Alang nga rin, pagtrabaho ni papa. Patasin natin sa construction. Construction. Mamarasol doon natin sa construction. Katori ba sitin mangrugit kinapyun. Kan baka ori ti construction. Baka di tapay kahit nga lain. Anya? Taabay mo yun. Iyan niya tamo. Di kaso ng Arabi rin. Baka no pag-orupen nga agtakaw iso na kanagiti materials, construction materials. Uno saan kat adagpukaw. Kat iso pabasulan da, taadang arot kaso na. Ano? Ano matindi tao, orasan na aramida na yun? Amo manak, adult tayo kita sutil nga lahat tao. Datang arot na nagsalitahan, magini papang mo. No, daan ka ni bad record, ka talaga narikat ka na makastrict trabaho. Ore ka babaan nga trabaho. Paunay mo ten. Ngayon, diyak kayat nagsardeng, diyak kayat nga diyak agenroll. May pamuspusan nyo, mama, pangasyo. Asyo nung kami tinagkunak kang saan ka kang agbasa. Papa? At nakagayam nga dumdungig, papa. Itayak pala nga dumdungig ka na kayo, nga gina. Si Kamat. Sweetheart. Ha? Abi ka sa kami tibagam kiniloy sa. Pugbukahon tinamnaman na. Harold. Honey. No, agenroll ino. So na, pangalang nga rin, itatakin ko nga pag-enroll na. Siyak ti mga medyo. Ano taramidem? So, umasaday ka kadagiti ama mo. Digiti kakabagyan tayo. Digiti kakayam ko. Umutang nga. Mano ka diti pangrugyam nga agenroll? Ha? Para ka natin umuna nga semestre, Eloisa. Injak pa na kwenta, papang. Inkanto di eskwela nga pagbasaan. Amuem, numuno amin ti kastusem. Iti umuna nga semestre. Ket no amuak nga rod pang. Kitibagam kanya ka. Tayo pa muspusak. Pangalan yung rod pang. Sa akong tibagam mo. Tinas ka na nak. Ket makabagbasa ka. Tilaing nalpasing nga na tayo tawan tremedyo na. Dito talaglagay pa yan. Mindahani. Saan ka mabukbukahon tinamnama? Saan ko mga sikatiina? Nga mangin pakita iti kinalupoy mo. Para itinaranya ka masakbahin na kita anak ta. Masapol nga ituloy ni Eloisa tiagbasa. Takas naman ti mapasamak ka na kita dyan na. May karim ka di anak? Papa, ngayon tumakapagturpos kan? Kadadamuntan na pinta sa trabaho? Saan kan to pala dago sa mga sasawa? Tatulungan pala na kita din? Just in case? Wan ba? Agtitinulong tayo amin. Ha? Agyaman nagpapa. Kung nakla na sa anak ko nga makapagtuloy ng basa, tikas ti bagbaga ni mamang mo, sabong kami dapat patsi ni mamang mo. Nakurang kami ti pamati na. Iti kabailan na. Basta awan sa maling aramidem ha, no dagbasa. Adawang pala na diyang Arnel. Ano to kunayo pa? Adawang pala yung na diyang Arnel. Apay ama mo yun Arnel. Basta. Ala ni Papa. Amo na kayo hindi may panggap ka na kami kini Arnel. Naikanak nga ron tinamnama manon na kat itinongpal ko ni Papa. Kalpasan na ibagakang ko ano naman o. Iti magastos ko. Iti may isang semestre. Malaksid lang no kung ano. Ito inaldong allowance ko Papa. Din tumatin mamang mo timaham mo.
Anak mo ko na, minda. Ganot pagpletem, ganda dumapay ka sa pulam agad, gamit mo agad, kabaylang ka tamit. Basta sakti maka mo, dito pag-enroll mo, amin na pagbayad mo timay sa nga semestre. Sa kastan tumatmanen, into no second sem. Ang Harold, pangalam nga rod, tila nga nalpasan nga natay taon remedyo na, minda, dengan minaloy sa anak. So, mantik ko na kaming kata kayo, mama, sasla na po, hanggang awan ti ba nagterlik kayo kay ni Papa. Thank you, Papa. I love you, Papa. Kalbasan ti duwang aldaw manon na mi iyawa-awaten ni Mama. Ti kasapula ka kwarta. Dahil ting ka rin ni Papang mo. Dahil yung bagam nga gastusan nga pagbayad mo ti may nga semestre. Agkamanak, Mama. Kanda ito ti panaka-allowance mo. Ito nga umay nga umunang allowance. Igatang mo na iti masapsapol mo. Bullpen, notebook, papel, kanda dumapay. Kit mo gatang nga libro, di mang ted kay tupay, Uwan anak. Mang? Nangalan ni Papangti. Daytoy. Ang kanya naman kang mga remedyo. Inutang na ka na giti kakaduana. Sana to iremedyoan, iti pagbayad na. Ala, awan ang tatupay nga sa lunsod. Basta awan sa bali nga ramide, may Luis no di mangipasnek ti panagbasam. Kasta nga ron tinaramin ko manong mi awan tinagbaling nga problema. Ngam na ino takmet manong ore at kursunada ko mga arwaten saan kong ipapilit. Yorno nga kidi tapno magatang kanto. Ngam na pimpinas manin no. At kwartang edad ni mamawan ni papa ngay gatang ko. Irinto ta ni Arnel manon mi kasi iti dati awan mati problema na. O anya? Awan nga di matla problema? Sweetheart? Oh, sweetheart tarupam? No, di ba dan na kinawatan da? Jack pa yung baga kingit I love you too. Ngayon madlaw ko, kada kita matam. Kada kita aramid, di ba? May bilang nakading inspirasyon mo, Eloisa. Akas matiba nang ibilang kong inspirasyon ka. Basta daglablabas lagi di Arnel, ha? Oh, di mayat kamit langit. Buwan, basta di kondisyon. Kondisyon nga. Hanggang lang di holding hands. Dila mabaling nga medyo adamat sa gabasit nga embracing. Uno sa angat palangkis ko iti ping-ping mo. Okay lang na ping-ping. Sa konto ilibas nga agkan na kiti lips mo. Basta saan ta nga glab-labas Arnel, ha? Ulitek, pagbalin ta inspirasyon ta, ti panagadal ta tenay at ta, yes, apigid nga saan. Okay. At dati kong dahoy manong naming ano kasta nga malpaskon, ti agrepaso ka na iti assignment ko. Madlaw ko nga awan ni Papa. Ma? Nalpas mo. Napaskon ma. Hanggang tuturog mo ten. Kahit namat maturogan na kita adim. Dami mi ni Jun. Ni Mimi, kumusta ti ba nagbasa na? Katadaman na ganda saan na nga mo? Siyak ti makamu matang tulong keng kuha na. Sika kumaangin, busy ka mat. Di gad. Agraduar tumat ni Jun. Kada ito yung may nga panagraduar. O nagraduar iti elementarya. Agad kabayatan nga adda iti college. Adan tumatan nga iti high school di iti doang adim. Ni Papa. Labayagan nga tsaka nakita. Kasi si trabaho na anak. Dua, wano talong alawas nga. Saan nga makawid. Ngayon, tungawag. Di na ka tawagan ko, ha? Hamo.
Amo naman ti cellphone number ko. Ba nyo ma, tasyak ti tumawag kang kuwanan no ka. Kaslita, kahit kung tawag ka ni Sona. Imbaga na itay, nalpas nga ba nagsarita mi nga, iso na lang no ka ti tumawag. Namin trabaho ni Papa. Um, Construction ko na kumangim. Kaaduan na nga, rabi, ti panagtrabaho na. Ano nga rabi? At dadagi tayo pangal daw, at paraal daw, at damat pangrabi. Kat ni Papang mo, at ka nung rabi ti pangitadandagin ko na, ti oras. Kat apa nga? No, ano nga ito, brana ti aldaw, no, tirabi panagtrabaho na. Kat maturog Abi ka saan nga gawid? Adayot destino na anak. Baybayam ta, kasalitak to tao, may sumarungkar. Tamo ka mailiw kay king kuana. Akas mo ti pa nakailiw na kada tayo. Malagat sabi ko mga rod at okay lang tani, papa, mama. Kan kasalitak to. Ibagagak king kuana nga, agan-anos. Ananusan na kami, ananusan na tayo. Kat makamuak to magagsupapak. Ito no, madaan akong tinapintas ka trabaho kalpasan na makatrupusak. Anak, pagrebengan mi di amin ti kastoy. Una, pagrebengan nyo. Ng pagrebengan mi met gagakabsat nga nang supapak iti kinambagyo kada kami nga anak yo. Kalpasan, ti mo nga semestre, may kadua nga semestre, manunemi kas diyaman ninin tinapasamak, ingulpe manin ni mamangin ted, ti kasapulak manu. Nalpas ti may isang atawan, dimteng ti may kadua nga atawan manu. Nadaman na kiti gondawi manong naming, hasta, naadda ni Papa. Oo, kumusta ti panagbasa manak? Oo, ti problema pa, napas na ka. Agtultuloy la tamo ti, niya, relasyon nyo kini Arnel? Awon pagdanakan nyo, uring nasapak ka na anti-boyfriend. Awon ti sa baling Amy nga gayan ayat kini Arnel no sa nga ti panakatungpal ti arapa mi, ti arapa abyo. Very good. Liklikan nyo ba si ti kuyog-kuyog? Pakalan ti sikog deta. Ni Papa, liklikan nyo ti kibin-kibin, pakalan ti ubing. Di papamot. Basta lagi din ang pigsat determinasyon mi, sa mga ramiden. Kang runanti amin anak. Di mo pulos adasen sumimsim iti arak. Ken sumusop ti sigarilyo. Tamom di kita nga bisyo. Isot pangrugyan ti amin, nanarunong ti arak. Apeng amin nga napasamak. Doon na nabarte ka kami. Gabong amin ti espiritu ti arak. So nga, once nga maramanamon ti arak, di mo makontrol tirik nam. Isoliklikam deta. Uwan Papa, pagdanakan nyo. Diyak to pulos aramidan deta. Kinagyaman na kada kayo Papa. Babayan ti sakripisyo. Nakananama nga may kanak tinaran niya kamasakbayan. Anahanos Papa, no problem. Numuna katrabi ka no ti duty yo. Hoy, rabi, ano kami ti umurayo? Abay katawa kayo? Kaduan na ngamin nga rabi ti panang gubrami nga agarami iti nagikalit imbornal. Ano ti imbornal? Drainage system. Agkut-kut kayo, ti pakaikalyan, digiti tubo. Imbornal, digiti lusob. O, bakit narikat, Kasalakay la, kasalakay la, minero. Wan, digiti kalkali, iti, minas. Wan, nakadaldalagado Papa. Kasaron no, diyakalkalin yung agrugnay. Mga sinapod Diyos anak. Diyaman pa na mataasan di kasta. Numampay talaga na pagkat. Nagrigat ti agkut-kut. Nangaroon na kitrabi.
Abi namin nga rabit pa nagubrayo. Nalamlamiis ka no. Ha? Napudot namin no dakat unag ti usok no tira aldaw. Usok? Kung na ti tunnel? Agararamin kay ti tunnel? Alalala, awan ito atong pagkasalutsod. Ha? Basta, no awan ak dito balay, medyo pautak ng awan. Kat no adaak, may sa doa, kang ganat makalawas nga, may pepandilo ko ka na kayo, ken iluyo kanya. May gidyat ko launay ti kasasaad mi idi manong nemi. Idi awan ni papa ta nakabalod. Teko na tayo manong nemi nga di ka mamano idi nga agsidakam tinaimas. Nga awan la ti di awan. Nga mailumlum ti utang ni mama. Ngayon din nagsublin ni papang manong nemi numampay na ikat iti trabaho na iti pabrika idi naadan manin ti trabaho nga agkutkut kanu iti tunnel iti rabii manunemi manero wano tsaka mo basta pagkikalyanda kanu iti lusob mano simaya at ti biyag mi wait saan nga may ibusan manunemi di kiti nakasaga nga maluto nga karga iti rep pakagatang kami manunemi kadi kita paborito mi kung magustuhan mi nga aromaten nagaroon no kasta nga birthday ti may sa kada kami manong nemi agpaala kami agawis kami pay edadakon manong nemi ti third year college nagtultuloy met latamat manong nemi ti singed mi kaniya Arnel kaya manong nemi ngay ti maysa nga panangawis ni Arnel kaniyak nga mapan kami ag lunch iti restaurant. Di magas isuna manong nemi iti news stand nga malabsan mi. Nangalay iti tabloid kimatang. Diya ka mo mahilig nagbasa ka na iti damdamag iti tabloid. Dati iti damdamag may panggap ti rape kada niyata. Jakla kayat. Orag dengeg iti radyo manong nemi. Kada kitay nakakasido ka na pasamak. Orag boy TV nga may panggap ka na kitay madinga mapaspasamak. Jak kayat. Agdengeg klangin ti music. Orag teleserye ti TV. Jak mahilig mano. Naging kaya manong nemi nga mangmangan kami ket kinulding na. Abay. Ibataman namin dahil nga tabloid. Mangandan. Kaing ingas mo tipapang mo nito. Ha? Ison sa. Ano na gani papang mo? First name na? Harold. Iso. Ano ni papang mo newspaper oh? Si Babalod. Ano to ko lang? Ito kinaman. Ito yun. Saan iso na ni papang mo? Si Babalod, han? Kanot no, di pa nakakita mo kanyang papang mo? Saan nga ni papang dito, iman? Ito ni. Member iso na ti Anay Gang. Anay Gang? Oh, dito. Basahin kami na. May isa iso na ka nagiti natiliw. Di kiti kakadwa na nakalibas da. Madamadang agkut-kut-kut mga aramid da iti tunnel tapno ligas takat makadanon da ti sirok ti may nga punsya nga panggap da nga takawan sa nga po nun ti Arnel nakalolawag ni papang mo deta di ba? Apay, nagsubli ni papang mo? Iti sindikato? Ano nga sindikato yung magpagam, di ba? Naibalo didi, gabuti kaso nga robbery?
anati, kasanong pa nagtakaw ti naramidan na. Tsaka mo, baka nag-hold up tayo di bangko. Dati man manan eh. Anay gang. Anay. Apekan tang anay. Siyempre, no anay agad ripuugan na ti building, ti anay. So nga ripuugan din na kiti, sus, naglaing dan. Rabit pa nagtrabaho da. Agkut-kut da. Mga ramid na ti tunnel, nga kumamang iti target da nga takawan. No bangko manuno, mostly kada kita remittance store. Kada, pawn shop. Siyempre, mabatog danton, di batog ti pawn shop, kutkutan danto jay, aging kang lubutan da jib, datar, makastrek danton. Galing naman ang anay kang na ito. Sana po nun ito, Arnel. Anak, saan nga po nung katnay? Agar ka. Panawang ka pa. Papanang nga. Papanang nga roden. Agawid akon. Kaya't ko nga, mangigan ka ni mamang saan nga pepeso na ito eh. Mapit lang, agawid akon. Hindi makadaro dito yung balay manong name. Mama? Oh, ape anak. Ape kaslaon ang yaman na kada kayo ti amin. Ano nga, huwag nga sa ti amin nga bagbagam. Ape kasla langam. Ano ka problema sa eskwela? Ha? Ape kasla ka na nagawid nga. Ma, hanyo ka din nadamag? Hanyo ka din matawagan ni Papa? Ay, Jack, makuntak nga ron. Dual daw itan. Amo yung kadinuan na napasama kayong kuwana? At nakadakis na napasama kayong papang mo? Sika ka din nakakontak kayong kuwana? Ma, ada iti newspaper. Si babalod ni Papa. Halya? Tabay. Mama, gindi dyan mo kayo di ba ilang? Nakal di pa matik nga mo yun na yung trabaho ni Papa. Kat manero nga ron. Anong manero? Agara namin pag-ipakatan dati lusob. Imburnal. Membro iso na timay sa nga gang. Robbery gang. Mama, nagsublik di kinabirkog ni Papa. Halya, imposible nga saan nyo mo, Mama. Hindi ka dimas daw. Hindi ka nakakal ni kwartang hinitad na ka na kayo. Amo yung ano saan? Sa dinungartean na. Si Mabalod, inuntoy. Hindi, tumawag ka ka mabaling pagdawagan nyo. Mapantas arong kare ni Papa. Nakarubuatan ni mamang manon na imi. Tapos kasi takit mapamisusuren ti posible nga ayan na kasidgan nga presidto o na pagbaludan. Iti rumuar kam kuman manong na imi. Idi adda nagsardeng nga taxi iti sango ti balay. Idi makita mi nga ni Papa. Isuday dyan ni Papa. Dahil tatukunam nga si Babalod. Adamat din. Ay, sus, po ay, tamang ano kay ingas lang ni Papang mo tinakitam, napasam. Nagan na nga ay. Baka ado daw ng kakanagan, na dumatag tao ng kakanagan. Uraan tayo ni Papang na makastrek. O, kamusta kayo? Harold, pasensyakan. Nawahanda ka makontak. Napukaw ko sa cellphone ko. Kadi, napukaw yun, Pa. Uno kinimpis karda kada kayo. Pa, nagkapanyo. Nagkapanyo, Pa. Sabi ka sa salus mo, siyempre no, awanak dito balay, napanak iti trabaho. No agawid ak dito balay, nagapuak ti trabaho.
Pa, saan kayo nga gulbot pa? Saan na kayo mga nabuhay TV? Tahang ka mga mahilig ti TV. Nagbuhay TV ka nagiti news. Yan orit ti radyo. Ngayon saan ka mga gumatgatang newspaper. Ngayon, disgrasya, aksidente. Gagimatang ni Arnel iti tabloid. Kat nakita mi tinagan mo. Si babalod ka. Papa, nagsubli ka dito kinabirkog tartarim naman ti ba nagsasaw may lusa. Anang birkong ibagbagan. Humit kami na lusa. Mama, kanunungan nyo kadi. Konsintirin nyo. Di yung konsintirin tayo rabid ni Papa. Lusa, mabaling ka ding ang talnakan. Baang nga kaming laing gani Papang mutag salita. Kat ilimad yun ti amin. Awan ti sa baling aramidam no ti mangipas na ti panagbasam. Ngam kahit kumamo ti pudpud no Papa. Mama, mabaling ka di iha, ang agtungpal ka. Bayam magsalita kami palang ni Papang mo. Imanugutak ng madayo manong naimi. Ngam nagan anadak, wano naging inayadak natla nga nagsubli. Nang likawak manong tapno santa kamadla. Simbrega kiti kwartok manong nemi. Sa karigatan, titimapo kiti tawa. Tapno mapanak, iti kataklan nga ridaw, kat sadyayak, nga agarudok nga masadag iti pagsasalitaan da papakin ni Mama. Kat nalawagan ang ngeg ko, manong nemi. Awan ti pagdanagan. Kabatam. Duwala nga aldaw ko. Kan may sakarapi ti pagbaludan. Sakmalan nakarwar. Kaya nakasawan. Adadak ka la suportar mi. Kang kanayon da kangarod ko mga tulungan. Digiti kakaduwa. Amam. Minda. Napiksa, ang dakal ti koneksyon mi, iti gobyerno. Kito nga sawan, at naman lang kakadwayo, nga dahi ti turay, natural. Hanggang mga pagtignay, no, awan ti mandar ka na kami. Kinapod na, 50-50. 50% di ba pan ka na kawada? Sa balin to pa iti, 10% nga maksay iti 50%. Nga para ka nagitig protektor. Sa amin to pagbabingayan. Numanot babati ka na iti 50%. Depende no ka sa kadakkel ti maalam eh. Harold, nailibak mo man dito kini Eloisa. Nga masirib di anak ta. Makadlaw. Nung muna ka dadalang orot pamanik na nakita na ka nga nakabalod. Isang di pagpakasik ka. Agikat kan. Agikat kan iti sindikato. Kasla akla mabibinag manong nemi iti daytang mangmangig ko. Di kahit nangasawen manong nemi. Talaga nga kameng ni Papa. Iti may nga sindikato. Nga da ka naman lamang protektar kada kuwada nga dati gobyerno manong. Ta just in case laing nga may sagmak da kada mang parwarmat laing kada kuwada. Iso nga nakarwarmat laing ni Papa manong nemi ti pagbaludan. Gabungarod trapig sa ti kapit da. Kay makarwarman kay saan? May salaing ti awag kang kuha na manong. Birkog, mananakaw ti amak. Naggapoy ti narugit. Nga pamuspusan, dagiti pakpakan na ka na kami. Kanini pagandadal ko. No, jak maawat ti amak. Nakapanaw man ni Papa manong nemi. Hindi kasalita nak ni Mama. Hello, sa. Ma, awan ti sa baling aramidem na di mangipas na ti panagbasam.
Ket, amin na sa pulam. Itad me ka. Nga naggapoy tinarugit ng pabuspusan, mama. Ano nga narugit? Saan kayo nga gibag pa, mama? Pinapanaw dakman itay. Ngimlimad matlaing yung basidag kakitayan nyo. Kat nangag ko mismo tinagsalitaan nyo kini papa. Eloisa, iso nga saan kayo nga gibag pa. Paggapuan, ti palpalamot ka na tayo ni papang kat dit kinadakas. Taktakawin na, birbir ko na, kuwarta ti sa baling ang tao. Tiyak kaya tagtultuloy nga anak ti may sa nga birkog, mama. Anak, mawatam ko ma. Ano trumpay nga watek? Ano trumpay nga watek? Kalaman? Gusto ti ko nak, kininsintiryo. Kinanunungan nyo ti madi nga aramid ti asawa yo. Anak, nusahan nga aramidan ni papang mo ti kastya. Awan ti kastya nga biyag ta ita. Idi, paputputulan tayo ti kuryente. Paputputulan ti danom ti saan tayo makabayan. Idi, nanigat pa may sangal daw makalaos makabulan makaraman tayo ti ibas nga sidaan. Idi, magrutay-rutay tayo. Imita, kas magkitam. Kitam jarep, napuno. Kan, ada kwarta tayo nga igamak in case of emergency. Ada ornong tayo ti bangko in case of emergency. Ngayon nagapgapuan na. Naggapuan di kita nga kwarta. May rusok yung paunan. Tinaggapuan ti sanga na siya. Anak, nagpraktikal ka. Nagpraktikal ngayon magbagayo. Kan naglagipin niyo, mama. At magpatinggan ti amin. Papalan na ko mga didan tumatiliw manin ni Papang. Uray matiliw da. At napigsa nga, koneksyon da. At nagpaw ti pagbaludan. Kasano na mapasamag ti rangit. Kat may sa di Papang anig di mapaltugan kat matay. Kasano no? Kabayatan nga aramid da iti tunnel tap tumakamang da iti takawan da nga bangko wano repeat store wano pawn shop kasano nagregay kat magaburanda kan matay da nga si bibiyag di yung ka di mapanunod di kita nga kinarisko di amin. Kailangan nga ortikait mo ita. Sarot-sudan nyo ka di palag na ita, mamang. Kayat kun nga dil-dil-dil tayo dasin. Oras sa anak kun nga makapag-graduar. Basta, nasaya at nga magkasti magkapwan di pauning tayo. Tiyo ka di maawatan na ita. Bayam, nakasaritak tumanin ni papang mo. Kinapundo na anak. Jakmatkat kanunungan ko man na ito'y. Nga aramin ni papang mo. Nga magpilpilit na papang mo. Umatin ni maramida katagpilit o rejak kayat. Kat siyempre awatek tidad na kwarta at masapol tayo nga ron. Anak, idawdawat tayo laingan. Nasabi ko matawad din ako sa mapasamak kini papag mo. Kabayatan tikas na nga raramidan na. Ngimbayam na magbagak to. Tumulong kan tumat nga mangbagбagakin ko anak. Kat oray no isarding nantuhon. Basta lagit makapagturpos kan anak. Importante ka makapagturpos ka nga kakabsat. Para lang ti panagisaganan masagbayan nyo. Isong araramidan ti amayo ti kastoy. Di mo lamo kasta o na matirigat na. Kaya buteng na. Nga puta na pagkat naramid na ngam. Araramidan ni papangyo dito. Para ka na tayo. Para ka na kayo. Para tinaran niya masakbayan nyo. Di mo ka di maawatan. Nga po hindi dito yung napasamak manong naimi. Adon di kong daway nga masadutan ka sumbrek iti klasik. Elosa, amay. Dito ay klatan. Sige, umatandar galatan. Nakapsenak. Arne, Elosa, amay, ada problema?
Arnel, saman nga saludsudin pa yun da problema. Kapag sikat nakakita. Kaya't nangasawin nga talaga nga nagsubli ni papang mo nga nagkamang ti sindikato. Member iso na talaga ti anay gang, robbery gang. Wen, naibalod. Ngimdo lang aldaw kan may sa kanabiin na. Tanabig sa kanot koneksyon da iti gobyerno. So mga gayos to ko nang. Hamat nga marami di kita kit nga gang no awan ti mang protector mat lang kadakwada. Mostly kadwada mat lang di kiti nangangato ti posisyon ng adda ti militar, adda ti PNP. Baka no adu nga purpose deta nangaroon na kat ni. Masangwa naman ng eleksyon. Ano yung tikit mo sa kasi kada istorya, nagpepeso. Nagiti politiko, pagkalandat pundo, no saan agapo ka na kitay business corporation, agapo ka na kitay gang, hold up da iti bangko, kidnap da, iwaras da ka na kitay droga, drug trafficking, gun running, ato ka sindikato ngay, robbery. Ngay so tatagbaling ang protector. Iti condition, nga dakkel ti bingay da. Basit la siguro may ipan nga nagiti member ti sindikato. Ada do nga amang karagitay mang protector kada kuada. Tati pangusaran da no politiko kuma pagkampanyada. No di kita ada iti nangatong aturay iti militar pag-chicks da. Pang ekstradrada, pang supporter da ti bisyo da. Diba? Kasi tama talaga't mapaspasamakit. Ngayon, tidaksanggasad dito Ikiti kasi kumakin ni papang mo. Agpeso mabalod da, mapiyansahan da matla ida, makarawar da. Ngayon, just in case nga rod, no, ano da ka sa mapasamak kadakwada kabayatan nga, isa-isayang ka dati panagtakaw da. Siyempre, ada paltog da. Magkilaban damat. No, ada just in case kada polis. Ada man kadwa da nga dati PNP, wano militar. Ngam saan damat akadwa amin. Di mapasamak lahat at encounter. Kasanan, no. Tsaka man. Basta. Isungat ako na. Ngadya ako may konsuntal petag basa. Sige, hindi ka lang nagbasa. Di napakadanagan. Basta, umayag di eskwela, ngam saan ka sumsumrek. Kasanong ka nga makaradwar ka? Iling pas makumangalan ito last sem ito third year college. Tag-desisyon ka to, no? Fourth year ka pa yung sa anin. Ngayon talaga nga saan ko maroon na mga i-consider pa iti panagbasa. Kaya dapat hindi kiti kundahoy maroon na nga wala daw ak nga gawin. Ita ka lang ilosa? Ha? Awan ma. Naisurtak lang nga di barkadak. Kaano pa nga amang di makibarkada? Kung nakman lang nila ang Arnel, tika kuy-kuyog mo. Nadanig di kakadwak na saan nga ni Arnel, mama. Baka among pa yung tuminong ti arak. Baka among pa yung tagsibo. Abi kastoy ka. Anat ka po no, abi ka. Demon may pas nagtagbasa? Takasano ko mapahingin basta kung patagbasa. Awanan di ganas ko, ma. Anak, nagbasa ka? Oray no, anyan to mapaspasama ka no makapag-graduate ka kita ng trabaho. Di ba da ito tigun-gun odem? Makapagturpos ka. May amin na ka sa pulam, tapos no makapagturpos ka. Kaya nang nasasabi ng adakwartang ito, kukin ka. No saan mo mat kayo basta nagbasa? Awanan ti basta kung nagbasa. Gamot na tos o sarag ka na kaputi na narugit nga aramid. Anak, kinasaritoy ka din ni Papa.
kinasarita ko. Imkas-kas di matlata. Tawagak ni Papa. Ngayon sa mong ipilit anak no, saan na kang masangong kasarita. Nangaroon na kasting oras. Gapot kasting oras. Di pa nangarugit at trabaho da nga kot-kot. Tapos na makadanon da alayang iti pagtakawan da. Anak, kasarita. Sige, baala ka. Nagring ti cellphone na manong name si Mungbat nga dagos. Eloisa? Papa. Amoy ka di nga mapupukawan ti respeto ken ka. Anak. Amoy ka di nga manipod di adot nakabuya, nakabasa, ti may panggip ka na kayo. Nga makamamo kanya. Sa balin ti pa nagkita na kanya. Siya kung di magsasalitaan na. Ang mangig ko pa na mismo. Nagpintas ko na kanya. Ngimgayam. Putot. Tibir ko. Putotak tibir ko. Anat sa saribiti ba lagi nga magunod ko. No amo ti tao nga naggapoy tinarugit nga papuspusan. Sana ka naragsak, Papa. Nga magunod ti balagi nga naggapoy tinarugit. So nga, agikat kay kuman. Pumano kay kumandita. Papaorisan ko nga maituloy pa nagbasak. Basta saan nga mga tinagabod na rugit na pamuspusan. Mamaling ka di Papa. Ipagpakasikan ka. Sige anak. Maudin ito yan. Ha? Ano nga maudin? Saan mo nga nituloy? Anda ako nito eh. Kinabod no na kin. Baka mo may mayag pa eh. Awan to di maawat ko nga signal. Ano yung amin? Basta maudin ito nanak. Ikarik. Maudin na ito yan. Basta maudin dad. Papa, maudin. Kahit ko kumalang makapagturtos ka o rin sardin konto kuman. Ngayon magkabot na malmalpasan dito eh. Sana bali nga. Agut-utang ang tumanin para iti for college mo. Isatin ko na na. Nagyaman nagpapang. Sabi ko man matong palyo. Basta maudin na ito na. Uwin mo udin. Urasan yung itultulo. Gikat kaitan. Naman nga rin mabalin. Asidag kami. Asidag kami ni target me. Manong nemi limag antirik na. Kaya medyo na imas ko tinaturog kada di nga rabi. Kabigatan na manong nemi. Ma? Natawagan nyo ka din ni Papa? Saka ko pa nga nakontak. Unattended cellphone na. Baka no, adadapay lang ti kung ano matigas ito nga oras. Ano kami tinagsalitaan nyo, Drabi? Maudi da ituhin ko na Mama. Kahit nga sawan, kalpasan din yung operasyon da, no? Daman operasyon da. Maudi ka nun. Agikat to ka nun. Ang lakit sabi ko, Ma.
Nabanak nagbasa manong Naomi kat medyo inconcentrate ko tagbasa. Very good. Baka review ka. Kat ni, next week. Exam, panag-exam ton. Ilan, nagalisto ka ang recover ka na gito absent mo. O ano ya, awang probleman? Nagkarin ni papang ko. Ngagikatan. Kitun. Posible lang sa nga itong palit. Dito lang baka no adadagas nga ramidan da keng kuana. Kada giti member sindikato no agikat. Hanya? Kadun na kasta. No sumrek kanta sindikato. Saan ka nang makarawat? Hanya? Anya tamo baka no atapen na giti kakaduana nga ni papang mo ti bali nga espya nga gipulong. Kada giti pa nakabagiti linteg tapno mawatak lang dito nga sindikato. Naglagi pa yun. Just in case nga mawatak dito kat maamuan da no sa sinunod protector da nga dati gobyerno. Sos, nakadaldelikado. So nga saan lang ni papang mo, baka may ramramang kay papamilyada. Anya? Kuhin. No saan daman na masarakan ni papang mo kas pagarigan. Baka no siga, dagiri ka kabsat mo, kas tamatan ka ni mamang mo, kas tamapaspasamak kahit. Tapos kalag di agbibuya di kas na klase ng pelikula. Hoy, tsak kayo na di kita pelikula, tsak bibuya di ka kas na klase ng istorya. Sumit lang di mo ngam nakadel-delikado. No agikat ni papang mo kat saan nga palubusan di sindikato, delikado kaya sa kapamilya. Nagawid na kiti kamalman naman nun na ma. Nakontak yun. Hamat pa Niapi nga ta. Pinatas-patas ko na kinontak manong naimingim tsak mo kontak. Napalabas sa bali pang rabi, sa bali pang aldaw. Sa bali man na rabi, may katlon nga aldaw. Ma, anak, di ka di mandanagan? Di mandanagan, anak mo sino ko matasan mandanagan? Dati kat, at di gundaw, nga saan ko makontak ni papang mo, ngam saan ngagpaut, hindi maitsa nga aldaw. Wano duwang aldaw, kita talong aldaw na umatlangan Diyos ko, ang mga dadagasan nga napasamak ganun pa. Ano ka din makontak ni kadwana? Hindi pa kakontak ka ni kadwana. Di kayo lang nagdamagan na sinot in case ka. Di yung makontak isuna at sa bali akontakin nyo. Just in case. Awamit. Awan ti amo yun sa din ayan digdi kakadwana. Hindi ka mo digdi kakadwana. Ayan ti safe house da. Siyempre ada kuta da. Awan ti amok no sa din ayan ti kuta da. Iti may kapat nga aldaw manon name nagring ti cellphone ko. Saan nga nakapunpok? Hello? Yes, sir. Hello sa tinagan ko. Ni mama? Saan nyo ko makontak ni mama? Sino ka dito? Police. Police? Kaya may lang ko maipaka mo. Nga ni Mr. Harold, ti amam, ti asawa ni Minda, nga mamang mo, intaray mi ti ospital. Anya? Apay na no? Nasarakan mi, nga nagaburan ti kagudo at bagina, kadagiti nagregaya ba to? Diyok mariro, may kapatitan nga aldaw. Anya? Diyos ko! Kinuntak ko ni mamang manunemi, nagring sa cellphone na, Mama! Ano mama? Apay, kung kontakan da ka na giti polis, apay nga ang takay makontak, iso kasakti kinuntak da. Ang takano yung papang sa hospital. Anya? Ano kastanda ni papang mo? O, nasarakan da ka no, iti may isang pasit nga, nagregaay, kat nagaburan ka no, iti kagudo, iti bagina. Anya? May kapatitan kalungan nga daw.
Ano yung ka sa sad na ita? Diyak mo, hindi di ospital, hindi yun. Doktor nga dagos manong name iti kinasarita mi nga isot na nga si kaso ni Papa. Kamusta di ka sa sad na, doktor? Nagagasgasat ti pasyente. Ha? Imagine, sigun ti report agad dahito ingal daw, ti may kapat ngal daw. Nga panagtalinaed na nga na nagaburan. Nga saan nga na iminom, saan nga nang nangan. Kita umang angas, hindi ta makutkot da isuna. Kita sa dahin tayo di hospital. Nugusta? Si Bibiyag, ti amak, doktor? Si Bibiyag. Yung kasapulan, ti panagpapigsa na. Panang subli na ti enerhiya na. Bali siguro nga, ito bigat, uno sa nga bigat, kaya sunto pa lang ti mabalin nyo pa nagsasalita kang kuhana. Manong Nemi, siyak tinira na nakabantay kini Papa, idi ta, nagsublin ti puot na. Naira namat manong Nemi nga adda di pulis nga mangururay, idi pa nakapuot na. Papa. Eloisa. Ayan ko. Ada kayo di hospital, Papa. Kumusta kayo? Sarento. Makasin na gaya. E na minsan ka natiliw ka. May balod ka. Yung nakaruwar ka ba't lahing. Kapag napigsa ti koneksyon nyo. Di mo kat saan kang nagsubli. Inapsubli ka man kaya. Madama ka mga patpatrolya. Hindi madlaw mi ti narpog nga paset ti shoulder ti kalsada. Danyay. Nasarakan na ka nga awampot mo nga na gaburan ti kagundo ti pagim. Sarento. Apeng anda ka sa dyan. Anat na pasamak. Asidag kayo din ito tarjit yung bangko sa gani. Apeng ka sigalat na sara kami. Uno, nagaburan ka di kita kakaduam. Sika lang ti nagaburan nga makikita di bagina. Kagudo bagina. Siya lang ti nagaburan. Yung sanda kong napinatas pa yun sa lakan di kita kakaduak. Kabata. Nakangig na iti serena ti lugan yung kapulis. Tiamo na siguro kit. Gabuti sirena. Gabuti police car siren. Siren. Sirena ti alugan mga polis. Nakiktutan ni Ricardoan. Pangibdak ini nga. Tulungan nga. Iyaon nga. Sandan nga tulay. Bahala ka di biyag mo na na. Sandan nga na siya nakakaduan o kasta. Biyag na isalakan na, tikas niya nga kaso. Hanggang, magasat ka. Kamata, si bibiyag ka tilikudan na manungal daw, panangan, kasaan ka nangan. Kaya saan ka nga iminom.
talaga ko mga itong balakon. Nga mo din. Kaputa talaga amat kahit nga marigata ang tigas ito nga sitwasyon. Nga kapilitan. Sa baling aramidag. No, mamisango na kaya't. Hangim. At ito na di pulis no. Apaman nga makarawara ti hospital ka. Diretso ti pagbaludan. Saan ka ti Sarento? Kapilitan na kasta. Kapunta si kakaso ka nga dati. Kaba napiyansaan ka laeng. Ada pa lang nakapila nga dorong kontraken ka, nakapiyansa ka lang. Yung oras mo kumalang pa nakading ng tikaso. Ngayon nagsubli ka mat lang ti sindikato. They had meaning na nayon ang tikaso. Di makil tikaso. Nasi kami lang nagibaga. Nga da kayo iti nga lugar, gabutad na panggipyo nga takawan, tasidig nga bangko. Iti nakasara kami. Nagsanggasad lang, gabot saan yung saan kayo nagbalig, gabot ha, nagrugnay, di pagkalkalyan nyo, kat nagaburang ka. Hamong maliklikan tilinteg. Kasi naman na talaga ito nagbasol, rumay nga matusa. Di, nagbalbaliw kanton sa diyon nagtipagbaludan. Piyansaan na tumanin. No, piyansaan na kang tupay. Anak, binabay anda ka nga rodin rin kaduam. Papa, napimintas nung saan kayo nga papiyansa? Nanditikit mo sa anak. Nataltalgad di panunot ko. Panunot minod, da di pagbaludan. Tado, nagtipagbaludan. Ada nga safe kayo. Ngayon da kayo tiruar. Ngay tultulo yun, timading aramid yun. Uwan pa. Ang abaling anda kayo di pagbaludan. Basta masarasarong karanda kayo. Kansan yun may tultulo yun, pwede pa nagbalin yung abirkog. Numampay, nagkakaso kayo manan ni Tirabiri. Kat kasta nga ron tinapasamak manong nemi manipod dito yung ospital. Edi tarumuharin dito ay manong nemi di magaslang sa jabalay. Nga naging naragop kami ngagkama agraman ka ni mama kalbasan na. At dapat latari di pulis manong nemi nga sumursurot kang kuana. Inala damat lang yung suna. Kat impisok dahil ti pagbaludan. Mama, anak. Nataltalgad kitan. Kaya nataltalgad tayo, di ba? Tanako, napiminas mo lang, panunod tayo, no? At dali pa pati pagbaludan. Nga saanan nga rumuar. Masapul mo't lang nga rumuar. Kahit ko sawan, saan nga piyansa, no? Dikat ikaron na tinagbalsulan na. At di ba kumbiktaran? Ang sing-singpet. Tapos nilikas na kat. Mga arwar tumit lang ang dakos. Kalas lang hindi damo nga ron. So na lang anak ta. Mayring pas mo mandative third year college. Ngayon baka no. Saan kanton nga. Sa mundo na maituloy iti panagbasam. Iti maudi ko man nga altawen. Bayan nyo ma. Dako niti fourth year high school. Kalpasan. Ti third year. Aduma dito tayo mabalin ko ang sarkan, di ba? Agbalin na ka working student. May salangin nga tawin. Kada kayo mat ma. Adamat pa isang kabasit nga ornong tayo, di ba? Hindi mo mat kahit nga mausar. Tanag ka pumat. Uray na, basta na. Kahit naman nga manay, irapin ko tagtrabaho, mama. Uy, irapin ko tagtrabaho. Agtrabaho ka kiti parabangon, agbasak tal daw, sakto man nagtrabaho ti Rabi, kabailam ko mga ron. Di marigatan ka. Mga asin na po Diyos mga.
sakripisyo lang, ananos, uray ta, nataldalgat ti panunod ko, no adda ni papang iti pagbaludan, ngem tinamaya, nga adda iso ng agkalkali ti tunnel, para itinda panagtakaw no panagbirkog. Kat kasta nga ron tinapasamak manong Nemi. Si Mapulak ti babaling ko pag sidellanan, ananawaan na ni mamang manong Nemi, yung okay ko na. Idintutan ni Arnel manong Nemi, siya kon ti imikay keng ko ana. Gamit na minsan manong Nemi, nga naipasuli na, apay nagkliklikan na. Arnel, no ano pa yung graduartan doon, nagklikan na. Lipatan ako. Tapay man. Nakasarak ka nakasukat ko? Sana ka may karikin ka. Api ko nga saan ka may kari? Adamanin ti pagbaludan ti amak nga may sabir ko. Awan ti connection ti relasyon ta. Iti nagbalin man nga kaso ni papang mo. Numaamon di ti parents mo. Nga tinubiam. Kat anak ti birko. Ano tinamnaman nga reaksyon na? Saan nga napateg? Saan nga sikat amam? Sikat ipatpateg ko. Awanin sa balik. Awan pa kayo naigan na. Kibirkog man ti amam. Awan tagbalik ang problema. To nagbalin to man ang problema dagdagan na kanya. Nakasaganak ba tamang ilaban? Arnel, umumres sa lunat mo. Langam ti mapuypuyatan, baka sakit ka. No ata problema, financially, aguni ka lang tulungan ka. Agyaman. Nganda ta, agtrabaho ka trabi, hanggang kompleto pa oras mo ka maturong. Mga sinapa Diyos, sa kanamat agsasanak namat agsakit. Teka sa nung nagsakit ka nga di adadang sa mo may tulit pa nagbasa. So nga, gasdam tek puyat, gasdam tek trabaho nga, hanga kompleto inanam. Tagibinam ta sa lunat mo. Ay kaya man na Arnel. Basta no damang problema, financially, at dalagit baited ko, tulungan ka. Kalpasan di talo nga bulan manong Nemi nga naibalod ni papang. At yung padamag ni mama kanya. Mama, amom ka di nga di kakadwa ni papang mo kat natiliw damaten. Ha? Okay. Renade da kiti pulis di safe house da. Dajay. Handan nga nakalaban. Napisok damaten di pagbaludan. Digad-gad ng asawa na nawatak-watakan ting anay gang? Anay robbery gang? Nakaputputing ita. Siyempre, agibulgar na kijay. No sa sino ti connector da. No sa sino ti adat gobyerno nga kanwada. Saan nga nga delikado, mama? Tsaka mo, ngamamuda ka namad lang na itay wada. Ado kami ti kakastakit. Handa nga mamu na sisino ti magprotektor ka takwada. Ngamadalang may sadwa nga makamo. Kasano kumaroon ko may danon dat pa nakabingay. Di matakaw da nga kwarta o no niyaman. No di daman mo. Alakat, sabi ko mata, marpuog kumaami nga klase ti illegal nga sindikato dito yung lugar tayo. Ito na minsan napamisa na rongkaran ni Papang Manong Nemi. Papa, kumusta kayo? Anak. Parmaring no matungpal ting karida kanya. Yung karida na niya, Papang. Siyak tiga po na nuapi nga natiliw di kaduak.
Anya? Ala, amang ano? Ako pagtanakan. Ako pagtanakan nyo. Siyempre, siya ti kang runahan nga. Tulbek tapno. Nananay nga. Marpuog ti anay raberi ka. Iso nga. Imanugotak. Nga nagbaling nga. Kang runahan nga saksi. Tapno bumabalang ti sentensya. Kahit yung asawan. Iti mabiit makarwar kayo tumadlangin. Wen. Delikado sang kani. Baka no maamon iti protector. Mag-protector ka na kayo. Nga da kayo ti nagibulgar. Baka ti pamilyayo. Mairam-ramang kami. Mga sinapot Diyos. Anak. Minda. Harold. Manipod. Nagsalita kami gini. Eloisa. Sakbay nga nagaburanak. Talagang ingkarik. Nga maudin. Awan doon. Tsak to na kayat. Uri ka sa nutrikat. Basta nasayat nga wakas. Ito talagang marigrigat anak mo. Amam ka di. Kanamuyo ka di. Ngawan dito sa bali. Nga inararamid ko. Kabayatan nga dapala yung pigsak kan angis ko. Nasa nga nangaw-awag ka na po Diyos. Ado na ginisan nga mamati no apay nga nakalasatak. Itilikudan nga. Upat nga aldaw. Nga sa anak nga mininom. Sa anak nga nangnangan. Nga nagaburan kagudot bagi. Ngayon sa anak ka na po kawan. Tinamnama ka na po Diyos. Binaybayandak man dagiti kaadawak. Tat intarayandak. Ngayon bas nga tulungan dak kat pinanawan dak. Ngayon ko na. Sanak nga baybayan ni Apo Diyos. Iso nga. Awan ti sa bali idi nga nagpatulungak. Nga nagpaarayatak no sanga ni Apo Diyos. Ngayon karkararag ko nga isalakan na. Para man lang kada kayong ipatpatig ko nga pamilya. Kaya mga ipatpatig kanya. Ngayon karakari kiti Diyos. Nga talaga nga sa anak to nga agaramid ti dakas. Agbalinak to nga pasurot na adipan na. So nga nito ay. Inikanak ni Apo Diyos ti parang abiyag. Tapno agaramid ti kinembag. Tapno adda kayo. Kanadaak. Iso nga na kayo may bagunin na Apo Diyos kada tayo. Kat pudno manong name. Nakapagturpusak. Kanada nakadagos itrabaho. Aging ka manong name. Nga ti umuna nga sweldo. Iti ta agawidak kayawat ko kini mama. Ma? Dahil da mo nga sweldo. Pag-isuon ay anak. At aramatin tayo. Intay ag-celebrar. Intay ag-dinner. Kadua tayo ni papang mo. At ni papa? Si Mang Pritibigat. Arig na pampanaw mo. Ita itulod na rito eh. Intulod na kiti pulis. Ayan na, Harold. Harold, ano to yung anak tanginaw na? Dami sa account na yung anak tang accountan. Hindi makitak man ang naming aromwar ni papangiti sila. Tas to, iti taray kon nga napanin, nangaragom keng ko, anak. Ilang kayo irot, diba nangarakop ko keng kuha, nakastamat pa nangarakop na kanya. Papa, ano katawan nyo, di magbaludan? Nasurok lang makatawan, anak. Dandanin doon atawan. Asinot ng parawar ka na kayo.
At di kiti pangulot sindikato? No. Nawatakan sindikato. Nga nagkikapangat. Di madlay tutulong ko kadakwada. Tirasun kang gapo na nawapay nga. Inik kandak tigundaway nga mawayawayan. Amo damat na mapilpilitan lang. Napilpilitan lang o rin na di mo na kaso. Kas ka rin may kaduha. Kat sana ito nga subsubli anak. Ang amali papang. O rin gagangin ito lang yung trabaho yo. Pintas mo ti sweldo. Kat ni, damok tumawat ti sweldo. Iso nga, hindi yung celebrar. Ay, ba't yun tayo? Tika, kakamsat ko. Sige nga rin. Yung kakarod mang blesen, tap nagkukuyog tayo. Celebraran tayo ito pa nakawayawayak. Kaya dito mo na ka pa nagsweldo. Di pagpintasan na manong na yung kandak kilo na yung paggayaman na may kinapod Diyos. Awan tinagpagpagadan mi nga sang kapamilya. Awan tinagbalas ka na kami, unang balas ka ni Papa. Iti narabid na. Nga panaka ited, iti nanay, nga iso tinagbaling, nga ramot kan rason, no apay nga nawatak, dayta nga anay, raberigang. Kad sa marek ni trabaho, manong nemi, numampay gagangay lang ang trabaho. Tanagbaling nga mekaniko iso na manong nemi. Huwen. Ore no kasunod rigat na, kan basit sweldo, na imas timangan, no nagtawad iti, nagbanugan, naglingitan, ti ipakan, muno ipaon, nagahunada. Babayan ditulong ko, manong nemi, basa met ni Mimi nga adjek manong nemi di college. Nagtrabaho ni tata, ni papang, trabaho pa ni mamang, ti swelduda, tipon, para kada kami, kaya ti sweldok, tulungak met tapno makapagbasa, di kiti duha kapsat ko. Ni Arnel, manong nemi na pindas pa ti trabaho na, numanan ni baga ng kasar kami. Kaya mo nakmet no makauray ka. Uray pa yung graduar ni Mimi. Kaya dapat trabaho na. Karinto na pagtrabahuanan ni Mimi, ninto matin Mimi ti makamong magpabasa kini June. So nga, iti agdama manong Nemi, kadagtrabaho kami pa lang kini Arnel nga agurnong. Kan iti yaumay nga tawan palubos ti Apo, agradwar tumatin ni Mimi, kat siguro, no, adalaki din na nananay nga panakaitad ti ito ding apasama. Next year, palubos ti Apo, ison tumaten ti panagkalay sa amin kini Arnel. Dito nga rin ti pagkasalita ak manong Nemi no pa'y napadasak mo't iti nagsagaba iti kastuya yung pasama. Danda Nemi panakapukaw ting nanawin ti amami manong Nemi. Ngayon babayan iti panakasilaw ti panunot na akin kinasaya at kinaimbag ni Apo Diyos ka na kami. Turong met lang nagtumpal iti natali na ay kanaragsak nga pamilya mi. Dito nga rin ti pagkasalita kadagyaman aklaw na iti anos mo nga nang ibasa. At sabi ko man, damat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagitipadak nga dimngeg, more power to your program manong, and God bless. To'y nga radagyaman nga pagayam mo, Eloisa. Thank you ka Eloisa. Tingka pa nagsurat pa nang iburay iti pagkasalitaan. Pagkasalitaan nyo. Thank you. At iti yado nga nagbuya.